yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tayo na't magkaisa sa Isahan. Nagsalita na ang sambayanan. Napili na ang mga mamumuno sa bayan. Isahan. One-on-one. Kilatisin ang bawat serbisyo para sa mamamayang Pilipino. Isahan. Narito na ang programang mumulat sa sambayanan. Isahan. One-on-one. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Magandang araw buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at maging mga kababayan natin sa ibang bansa na narating po na ating live streaming sa Facebook, sa YouTube, sa ating podcast center, sa ating RTV Tarlac, mga kababayan, ganoon din sa mga AM at 1FM stations sa Dagupan, Tarlac, Lucena, Legazpi, Naga, Mindoro, Bacolod, Cebu, Dumaguete, Cagayan de Oro, Ozamis, Davao, Jensan, Baler, Palawan, Tacloban, Surigao, Butuan at sa buong Pilipinas. Ito po ang Isahan sa Radyo Pilipino at ako si Jake Maderazo para sa isang oras na makabulang talakayan sa mga pambansang issue. At ngayon, tampok natin ang mga issue po ng mental health. Napapansin nyo ba napakarami hong mga kaso ng mga suicide o kaya mga sakit o depression, sobrang magalit. Yan pong ating tatalakayin mamaya mga kababayan. At bisita natin si Dr. Anuj Gaba. Yan po'y taga Philippine Mental Health Association Associate Official Affiliate mga kababayan. At yan po'y makakasama natin sa Zoom. At ikangay, tatanggap din tayo ng mga reports sa ating mga correspondents mula sa iba't ibang lugar. Pero bago yan, tumugon muna kayo sa ating mainit na boses ng bayan question ngayong araw na ito. Ang ating boses ng bayan, mga kababayan, alinsunod po o sa kasagsagan ng pandemic. 3.6 milyong Pilipino ang dumanas ng mental health problems sa iba-ibang uri at nagpapatuloy hanggang ngayon. Ano ang magagawa natin at ng pamilya sa ganitong sitwasyon na meron tayong problema ng mental health problems? Isipin nyo, ang dami, 3.6 million nitong kasagsagan ng pandemic, mga kababayan. Ano magtutulong natin at sa ating mga pamilya, mga kababayan? Mag-comment sa ating live streaming channel sa Facebook at YouTube o kaya mag-text sa 0917-539-2189 539-2189 0917-539-2189. Ilagay yung pangalan sana, mga kababayan, at lugar kung maaari. Yan po. At sa pagkakataon nito, alamin muna natin ang mga pinakamainit na balita mula po sa Radyo Pilipino News Center, ang Isahan Balita.
Isahan Balita. Magandang umaga, narito ang mga balita sa Radyo Pilipino. Inabisuhan na ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na maghanda sa pagtama ng bagyong Maymay. Sa inilabas na abiso ng DA, pinayuhan ang mga magsasaka na anihin na ang mga mature crops upang hindi na masalanta ng bagyo. Pinayuhan din silang isecure ang kanilang seed reserves, planting materials at iba pang farm inputs sa ligtas na storage area. Mas mainam din daw na mai-relocate ang mga farm machineries, equipment at iba pang farm tools sa mas mataas na lugar na hindi inabot ng tubig baha. Kung kailangan naman maglikas ng mga alagang hayop, sinabi ng DA na dapat tiyaking may sapat na feeds at tubig para dito. Payuhan naman ng DA ang mga mangingisda na magsagawa rin ng early harvest. Pinagsabihan din sila na ipagpaliban ang paglalayag lalo na sa mga lugar na nakakaranas ng malakas na hangin at alon dulot ng bagyo. Samantala, ipinailalim na ng gobyerno ng China ang Pilipinas sa kanilang blacklist bilang tourist destination dahil sa patuloy na pagkasa ng operasyon laban sa offshore gaming. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, kinumpirmar ito sa kanya ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian. Si Wang ay nag-courtesy call sa Senado noong Lunes, October 10. Ayon kay Zubiri, ginawa ng Chinese government ang hakbang dahil sa pangamba ng kanilang mga mamamayan na nagpupunta sa Pilipinas ay pwedeng masangkot sa ilegal na aktibidad ng mga sindikato na nagpapatakbo ng pugo. Sinabi naman ni Huang na nangangamba ang pamahalaan ng China na baka mabiktima ng kidnapping at mapagkamalan na pugo operators ng mga Chinese tourist. Anya, bago magkaroon ng pandemya ng COVID-19, pinakamalaking bilang ng mga turista sa bansa ang pawang Chinese. Sa ibang mga balita, pinag-iingat ng Philippine Coast Guard ang mga aplikante nito laban sa fixer na nag-aalok ng serbisyo para masiguro ang kanilang pagpasok sa PCG. Ito makaraan matukoy na isang Princess Sandra Macapiges ang lumalapit sa mga aplikante para makakuha ng pera kapalit ng pangakong makapasok sila bilang membro ng PCG. Sa isang mall sa Parañaque City, nahuli ang isang nagalang Sirhan na hati na napag-utusan daw ni Princess na magtanggap ng pera mula sa mga aplikante. Nagpakilala ang mga operatiba kay Shihana at ipinaalam sa kanya ang rason ng naturang entrapment operation. Patuloy ang follow-up operation ng mga otoridad upang maristo si Princess na base sa pinakahuling informasyon na nanatili sa isang kondominium sa Parañaque City. At yan ang mga balita. Ako si Alwin Jobit, saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Isahan Balita. Samantala mga kababayan, tatanggap tayo ng isang flash report. Isang flash report galing po sa Kabikulan mula kay Christopher Nobelo ng DWRN Naga. School principal pinagbabaril, patay ng mga nagtangkang manloob sa bahay ng biktima sa Pulangi, Albay. Pasok Christopher Nobelo ng DWRN Naga. Radyo Pilipino News Flash. Yes, magandang umaga kabahaging Jake. Isang school principal na ang patay matapos na pagbabarili ng dalawang nanloob sa bahay nito sa bayan ng Pulangi, Albay kaninang pasado 2:00 ng madaling araw. Kinilala ang biktima na si Dr. Beverly Cabaltera, 52 anyos, school principal sa bayan ng Piodoran sa Albay. Ayon sa paunang ulat, dalawang armadong lalaki ang pumasok sa inuuwian nitong bahay sa Pulangi. Pinilit umanong pumasok ng mga sospek sa bintana ng bahay ng principal. Nabigla umano ang dalawang sospek nang makita ang biktima at agad itong pinatutukan. Dead on arrival ang biktima sa Josefina Del Monte Duran Albay Provincial Hospital. Patuloy pa ang investigasyon ng Pulangi PNP sa insidente habang tinitrace na ang nakuhang CCTV footages para sa pagkakakilanlan ng mga sospek. Samantala sa pahayag naman ng Department of Education Bicol, patuloy pa sila nakikipag-coordinate sa Schools Division Office ng Department of Education Albay.
Yan kabaging check ang mga dagdag na impormasyon mula dito sa 657 DWRN, Radyo Pilipino, Nagat Christopher Novelo, dahil sa mampanig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radio Pilipino News Flash. Well, mga babayan, maraming salamat kay Christopher. No? Yan po yung bagong-bagong report. Kanina lang pong alas 2 ng madaling araw, mga kababayan. Tatanggap pa rin tayo ng ulat, mga kasama. Ito naman ay manggagaling sa Baler kay Melanie Hugo ng BB 1FM Baler, mga kababayan. Ang ating report, klase sa lahat ng antas sa probinsya ng Aurora, suspendido na ngayong araw dahil sa bagyong Maymay. Kamin, Melanie. Kamin, Melanie. Okay, mga kababayan, alam niyo po, meron pong bagyo na ika nga. Bagamat mahina lamang ito, hindi ito sinlakas ni Carding, mga kasama. No, ha? Yan po ay dumadaan sa dinaanan ni Carding. Pero sabi nga natin, kaya suspendido lahat ng klase ngayon diyan sa Aurora sa may dahil po sa bagyong si Maymay. Alam niyo natin ang latest kay Melanie Hugo. Melanie, please come in, Melanie. Isahan Balita. Suspendido na ang klase sa lahat ng antas sa mga paaralan sa probinsya ng Aurora ngayong araw dahil sa Tropical Depression Maymay. Kahapon nilagdaan ni PDRRMC Chairperson Christian Naveras ang Memorandum No. 2022-16 Series of 2022 batay sa Executive Order No. 66 Series of 2012 kung saan ang pagkansela o pagsuspende ng mga klase maaaring ipatupad ng mga local chief executives bilang mga tagapangulo ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council. Ito ay may kinalaman at pakipag-ugnayan sa Pag-asa at NDRRMC dahil sa mga bagyo, pagbaha at iba pang mga sakuna o kalamidad, partikular sa mga lugar na madaling bahain o mataas ang panganib. Layon nito na masigurong ligtas ang mga mag-aaral, ganoon din ang mga mamamayan sa anumang banta ng bagyo. Kaugnay nito ay nabisuhan na rin ang lahat ng mga tanggapan ng MDRRMO, partikular sa Northern Aurora, na magsagawa na ng mga pangunahing paghahanda sakaling hindi pa magbago ang galaw ni Maymay. Nakahanda na rin ang lahat ng mga evacuation centers maging ang pagsasagawa ng preemptive evacuation mula sa mga lugar o mga barangay na malapit sa tabing ilog, dagat at paanan ng mga bundok. Sa Dingalan, Aurora naman isinagawa na rin kahapon ang taas bangka bilang paghahanda ng mga mangingisda. Mula dito sa Baler, Aurora, ako si Melanie Hugo dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Isahan Balita. Maraming salamat, Melanie Hugo ng DWBV 1FM Baler. Punta naman natin ang DCLT Lucena. Bagong-bagong balita pa rin, mga babayan, mula kay Tony Sandoval. Pasyente ng ospital sa Lucena City. Aksidenteng nahulog mula sa 3rd floor. Patay. Kamin, Tony. Isahan Balita. Maraming salamat, bahaging Jake. Patay ang isang pasyente makarang aksidente mahulog mula sa ikatong palapag ng Quezon Medical Center o QMC na nakatayo sa Barangay 11 sa lungsod ng Lucena. Ito ay kahapon. Batay sa ulat ng pulisya, nakilala ang biktima na si Ezekiel Rio Florido, 42 anyos, nakakonfine sa Namagit Hospital mula pa noong October 7 dahil sa mababang hemoglobin at sumasailalim sa blood transfusion. Ayon sa investigasyon ni Police Corporal Eduardo Natea Jr., uling nakita ang biktima na nasa tabi ng railing ng ikatlong palapag ng QMC dakong alas 3 ng hapon. Bigla na lamang umanong nagsigawan ng ilang tao sa loob ng ospital na makitang nahulog ang biktima at lumagapak sa sahig. Makalipas sa ilang oras sa pagsasailalim sa medikasyon, ang biktima ay nalagutan ng hininga dahil sa grabing pinsala na tinamo sa ulo at kasunod nito ay patuloy na nagsasagawa ng investigasyon ng pulisya kaugnay sa nasabing insidente. Samantala, ang buong Reyna area o in General Nakar, Infanta Trial ay idineklarang walang pasok. Ganon din naman ng Tulillo Group of Island dahil sa pagkakaroon ng signal number 1 ng dulot ng bagyong Maymay. Idineklara na rin ito ni Quezon Governor Dr. Helen Tan matapos na magsagawa ng pagpupulong. Kasunod nito inatasan ang mga local government unit sa naturang lugar na iproposisyon na ang mga relief goods kung sakasakaling tatama na ang nasabing bagyo ngayong araw na ito. Mula dito sa DCLT Lucena, ako si Tony Sandoval. Sa panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Isahan Balita. Maraming salamat, Tony Sandoval. Mula naman sa Lucena, pumunta naman tayo sa Mindanao.
mga kababayan, mula sa 1FM Surigao. Si Jade Ahero ng DXSP 1FM Surigao, mga kababayan. At ang balita, mga livelihood program para sa probinsya ng Dinagat Island, nakahanda na raw at ang ilan ay naipamigay na. Kami, Jade Ahero ng DXSP 1FM Surigao. Isahan Balita. Good morning, kabahagi Sir Jake. Naging matagumpay ang nangyaring courtesy call sa opisina ng gobernador ng Dinagat Island at mga personahe ng DAB4 na nanggaling pa sa region office at provincial office. Ayon pa, ang pangunahing agenda sa nasabing pagbisita ay ang paglalaganap o pagpapalaganap sa probinsya ng Dinagat Island sa tinatawag na Pagbabagong Livelihood Development Program. Kasama sa naging programa ang pag-turnover ng D4 Central Office ng mga farm bait para sa mga mangingisda sa nasabing probinsya. Dagdag pa dito, Sir Jake, ang mga napiling mga benepisyaryo ay hahasain o tuturuan ng technical team para sa bait construction, repair at para na din mabihasa sa mga konektadong trabaho sa livelihood program na ipinaabot ng gobyerno. Masayang nagbigay ng mensahe ang mga nakabenepisyo, Sir Jake, sapagkat ang Dinagat Island ang isa sa mga tinamaan ng bagyong Odette at patuloy pa rin bumabangon dahil sa dala ng pandemya. Ika nga, ang mga programa ng gobyerno ay magkakatulong sa kanilang mga hanap buhay. Mula dito sa Surigao del Norte, Jade M. Ahero, nag-EXSP 1FM Surigao. Saan magpanig ng mundo, kabahagi mo, Radio Pilipino. Isahan Balita. Maraming salamat sa ating mga kabahaging correspondents at ganoon din sa Radyo Pilipino News Center sa ating Intramuros Podcast, Manila Podcast Center, mga babayan. At para po sa mga breaking news, puntahan kami sa ating news website, newsradiopilipino.com at bantayan ang ating mga mabibilis na balita sa Twitter, Facebook at ganoon din sa Viber, mga kababayan. Okay, mamaya po ang guest natin si Dr. Anuj Gaba. Pag-usapan natin ang Philippine mental health situation. Sabi nga natin, mga kababayan, yan po. Pag-usapan natin mamaya sa ating break. Magbabalik po ang Isahan sa Radyo Pilipino. Isahan Radyo Pilipino. Aangat tayo muli. Dahil tayong mga Pilipino, matibay at determinado. Sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, malalapit din tayo sa buhay na nais mabalik. Kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat-angat tayong lahat. Pulsong Pinoy, ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy, kasama ang kabahagi mo, Ben Paipon. Pulsong Pinoy, Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dito lang sa kabahagi ng bawat Pilipino, Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan, boses ng bayan. Balik tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino. Tatanggap muna tayo ng report. Ito naman yung mga galing po sa Davao. DXOW Davao kay Edgar Candia. 5 million recycling facility. Ito 5 million pesos na halaga ng recycling facility itatayo sa Davao City. Edgar Candia, DXOW Davao, please come in. Isahan
Isahan Balita. Ang Davao City Bantay Dagat Association sa pakikipag-isa Unhabited Healthy Oceans and Clean Cities Initiative magtutukod ng 5 milyong recycling facilities na makakatulong sa pag-recycle sa mga plastic at bote na nakukolekta galing sa mga coastal areas. Ito ang pinahayag ni Rapi Bermejo, hepe ng Bantay Dagat sa pagkikipagpanayam natin sa kanya noong araw ng Biyernes. Ayon pa sa kanya, ang plastic na makuha natin sa tabing dagat at mga sapa, ang problema lang kasi ang mga bote ay hindi na ngayon binibili. Kung meron man, pinipili na lang. So itong Healthy Oceans and Clean Cities Initiative nagkikipag-isa sa Bantay Dagat Association at binigyan nila tayo ng 5 milyong piso na ayuda galing sa Government of Japan. Ang mga produkto na galing sa mga plastic recycled, ito ang sangkap sa paggawa ng hollow blocks at bricks. At ang mga bote naman, atin siyang ikakrush, ihahalo sa buhangin para magiging grill blocks at bricks na ibibenta naman natin ito sa mga konstruksyon. Dagdag pa ni Bermejo. Ito ang ating balita mula dito sa DXOW Davao, Mr. Easy Edgar Canya. Kahit saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Isahan Balita. Isahan Radyo Pilipino. Balikan ko lang yung ating boses ng bayan question. Kaugnay pa rin ating guest mamaya. No, ha? Kasagsagan ng pandemic. Ha? Kasagsagan ng pandemic, 3.6 milyong Pilipino. 3.5 milyong Pilipino dumanas ng mental health problems. Naka-quarantine. Ha? At nagpapatuloy hanggang ngayon. Ano ang magagawa ng pamilya sa ganitong sitwasyon? Yan po ang gusto natin tanungin sa inyo. Mag-comment sa ating live streaming channel sa Facebook at YouTube o kayo mag-text sa 0917-539-2189. Ilagay inyong pangalan at lugar. Meron tayong 2 mensahe. Ito po'y galing kay Jace o Jace. At sabi ko niya, ang mental health issue ay hindi dapat sinasawalang bahala, lalo na sa mga taong nakakaranas nito. Mahalagang sa pamilya nagmumula ang pag-intindi at pag-unawa. Sa pamamagitan nito, may ibsan ng sakit at pag-aalala nating puso at makakaroon tayo ng peace of mind dahil meron tayong pamilyang mapagmahal na kailanman ay hindi tayo iiwan. Yan po ang sabi ni Jace o si Jace. No, ha? In the meantime, meron ding sagot si Yan. Ito naman si Yan ang sabi niya, dapat lamang na magkaroon ng mabusising pag-uusap ang bawat pamilya nang sa ganoon ay malaman nila ang bawat saloobin at problema ng bawat isa. Dapat din natin tandaan na ang ating tutulong at magbibigay sa atin ng pagmamahal ang ating pamilya at laging tumawag sa Diyos upang manghingi ng gabay para sa araw-araw. Yan po. Mag-text kayo sa atin mga kababayan, mag-comment sa 0917-539-2189. At ngayon, nandito na ang guest natin, si Dr. Anuj Gaba. Anuj Gaba, mga kababayan ng Philippine Mental Health Association Associate Affiliate. At pag-uusapan natin ang rising number of kids dying by suicide and depression rate during the COVID-19 pandemic. Good morning, Dr. Gaba. Good morning. Good morning, sir. Is everything audible now? Okay, yes. Can you speak Tagalog or this is straight English interview? I can understand Tagalog and Bisaya, but I prefer to speak in English. Okay, but anyway, I mentioned in our question today that there are about 3.6 million Filipinos who got sick of mental health problems during the pandemic. Yes. It is really true. What happened during the pandemic to the family and the mental health problem? You have to understand, first of all, that mental health is not like you will get ill within one day. It is a process. Mm-hmm. So it is because of the long time that people were staying inside their own house. They had no contact with anyone. And just imagine, human being is a social being. We need people with us. For example, ikaw, you were inside the pandemic also, but you had your family with you. So you were having your wife, your kids, etc. with you in the house. Mm-hmm. So it was okay. You had a family time. But what about those people whose family stays away from them? Those people are the people who had to stay alone. They had a separation anxiety disorder.
They were having anxiety and depressive disorders because they were not able to understand what is going to happen with them tomorrow, because there is no one to take care of them when they are there alone. So you're telling me that during the pandemic, the most frequent problem are anxiety and depression. Not just during the pandemic, it's in general. In general, in Philippines, most of the patients who come for mental illness, mental disorder, or mental problems are either anxiety problems or depressive problems. Because prior to the pandemic, there are so many famous suicides in the Philippines. No, so many movie stars, and and of late we can hear about movie stars, Koreans, taking their own lives. In the Philippines, we have a cabinet member who took his own life, Angelo Reyes, and all the others. But to the family, how does a Filipino family detect that there is something wrong in one of their family members? If you're talking about mental illness, that is a different issue. If you're talking about suicide, that is a different signs and symptoms. Because suicide, it's not, once again, it's not a one day process that, oh, you said me something and I will commit suicide. Suicide, it's a very time taking process. And a person, before committing suicide, mostly he or she will give you signs or symptoms that he or she is about to do so. For example, if you see someone who's going to commit suicide, most of them, they would try and isolate themselves from the world. They would not try and talk with people. They would not do anything. They would not take care of themselves. Or another scenario, people are also there who will do stuff that they would never do. So there are So both the cases. okay, but there is so much technology today, and children or the kids are more in companion with their gadgets, with their cell phones, and and does this aggravate the issue of loneliness, that they cannot talk to anyone? I already mentioned this in one of my press conference, and one of the reporters there also asked me the same question, that is cell phone responsible for all these mental issues? The answer is yes and no. Why yes and no? Both is the answer. You cannot blame cell phones only and only for mental problems. It is like blaming everything on cell phones. It is impossible, because there is a lot of other factors which also play a role in mental problems, like genetic factors, family factors, personal factors, the economical factors. A lot of things, they play a role in the mental disorders. But yes, if you see now, because of cell phone, a lot of children, they do not have a social interaction with friends. They do not like to talk with people, because whatever they need, it's on the cell phone, it's on the YouTube. So there is no historia with the family. So yes, on one side, yes, Contributory, cell phone impacts the mental health of the person. But it is wrong to say that cell phone is the only thing that is impacting the Yes. mental health of the person. Okay, in your experience in the Philippines, which is a greater occurrence? Of course, we know the root problems of these mental health issues. Could it be family? Could it be drugs? Which is higher? It depends. It depends on the person. See, some people, they have all of these issues, but they are not affected at all. They have a separate family. Their family is separated. Five parents don't live together. They belong below economical background, but still they are mentally stable. So it depends Yes. on the person also. So it is case to case scenario. If you generalize that, that's a wrong answer. Yeah, I would believe you on that because I'm old already. I've listened to many scenarios. Like for example, there is a daughter of to tell you a little story. A daughter of a judge and a known lawyer who failed in the bar exams during the first try, Yeah. and then in the second try, she passed it. But of course, in the year that followed, there was a lot of condemnation within the family. When she passed, she just one day she started working with the father at the Supreme Court, and then dressed up with the mama, went to the department store, and then on a dinner they stayed at a big hotel, and then hours in the afternoon she jumped from the top floor of Philippine Plaza without saying anything. And I don't know, I cannot even fathom this is a Philippine scenario. What do you think of that case? See, mostly, as you already mentioned, a very powerful father
and the daughter couldn't pass the board exam. A lot of condemnations happen from the family. People look down on her, even though she passed, but she's again a failure for that time period. Sometimes we, as a parent or as a guardian, we sometimes over pressurize our students. We over pressurize our own children. We set the expectations too high, the benchmark is too high for them. And when they cannot match it because we know it's too high already, but we still look down on them. So that is the reason some of them they cannot take it all and they try and finish the suicide. Yeah, another example, I think this is already open book. You've been here in the Philippines for too long. You know Senator Miriam Defensor Santiago, right? The candidate, the woman, the feisty candidate who recently passed away. She had a son who was enrolled in a bar in Ateneo. That's Ateneo Law School. His son, his father was a very powerful man. This is a different guy. No? The first case I told you was a woman. This one is the son of Senator Miriam Santiago who shot himself in the neck, killed himself. And you cannot imagine that these are a son of a very accomplished lawyer, accomplished official of the government, and then suddenly took his own life. Sir, just let me add one thing to you. It doesn't matter if they belong to a strong family or a weak family, a powerful family or a not powerful family. Mostly, if you see the suicide cases, now the cases numbers are rising among the people who are from the upper strata. Oh, yeah, I would see that. I've heard a lot about that. But Because in reality, because belonging to the upper strata, there is a lot of expectations from them. And when they cannot meet that expectations, it's really weird for them. So that's the only way out for them. But according to them, but in reality, the world doesn't end there. Suicide or finishing your life, it's not the correct way to deal with the problem. You get. I hope it is understandable to your listeners also right now that ending life by committing suicide, it's the worst way you can run away from your problems, because now you finish problems for yourself, but you made more problems for your family and your friends and your loved ones. I also am reminded of the son of Ramon Ang of San Miguel. But anyway, how does one deal with it? Like, for example, how does a family deal with it? Talk to the person. How do you show sincerity? What kind of need of help would they need? Now, when a person he will talk about suicide, he will not. He sometimes they will really say, like, I want to finish my life. I am tired of this life. I want to go away from you. I want to go away from everyone. Sometimes they will say direct lines on the face of the family. But some of them, they are very passive. They will just get themselves away. They will just not talk to the family. They will stop their connections with everyone and anyone. So that is active and passive signals. Now, if a family is smart enough to catch those signals, they can intervene faster by first starting by talking with the person, by the talking by the with that guy or the girl. Now, after that, they can also take the next step and take that person to a psychiatrist or a psychologist for a intervention. Because earlier the intervention, earlier we can prevent the suicide. The problem is, as I was saying, there are a lot of I know a lot of my friends who are confused. No? These are accomplished friends. They are economically okay, but they have problems communicating with their children. Maybe because it's a different work There are, environment today, right? You don't have there are, time for the there children. is an age gap, there is a generation gap, and that's why there is a lot of problems. And that is where, if they have a problem like that, they can take the child and themselves also. I don't, when I say take them, that includes them also. So both the parents Yes. and the children, they both should go for a consultation or a therapy, a group therapy with a psychiatrist, a psychologist, or a mental health consultant, so that it is going to be more open and more direct. Okay. Anyway, I know you're busy right now. It's wonderful talking to you about these things. These are taboo issues that cannot be talked on television or even in news. But I enjoyed talking with you. But anyway, do you have an advice to the Filipino families on how to tackle these mental health problems of their kids? The
the only line like that, I think that's my departing message for your interview today, that it's okay not to be okay, and it's okay to ask for help, because asking for help is not a sign of weakness, it is a sign of strength. Just remember that line, and I hope they will be able to It's tackle. okay not to be okay. Yes. Is that correct? Yes. Okay. Thank you very much, Dr. Anuj Gaba. Thank you. I know you have a surgery that's waiting for you. And thank you very much. We hope that we can get you on a longer interview. But anyway, thank you very much from Radyo Pilipino. Thank you. Well, mga kababayan, yan po si Dr. Anuj Gaba. Napaka-sensitive nung ating pinag-uusapan. Sabi nga niya, marami talagang problema ho sa ika nga, health problems, ganyan-ganyan ganito, di ba? In the meantime, mga kasama. Sige po, magbe-break lang muna tayo. Magbabalik po ang Isahan sa Radyo Pilipino. Isahan, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan, one-on-one. One-on-one. Well, maraming salamat mga kababayan kay Dr. Anuj Gaba. Sabi nga niya, naintindihan daw niya ang Pilipino, pero sa totoo lang, napakarami ho talagang mga kaso ng ika nga suicide sa atin. Sinasabi nga nila itong mental health awareness, yan ang sinasabi nila, di ba? Pero alam niyo naman dito sa atin, ginagawang biruan yan Kapag mayaman ka, ang tawag dyan, bipolar. Kapag mahirap ka, sira ang ulo mo. Ganyan ang tawag dyan. But anyway, ang importante po is talking. Yan ang sinasabi niya. Dapat, kung may problema ka, hindi ka makapag-isip ng gusto, sabihin mo, sabihin mo na may problema ka. Sabi nga niya, it's okay not to be okay. Yan ang importante. Anyway, bago tayo bumalik sa ating Boses ng Bayan question, puntahan muna natin mga kababayan ang ating isa pang correspondent, kabahagi correspondent mula naman ito sa DZYM Mindoro, mga kababayan, kampiyon biker sa Occidental Mindoro o champion biker sa Occidental Mindoro, lalaban daw sa Korea. Report, manggagaling kay Lori Di Navarro ng DZYM Mindoro. Kamin, Lori Di. Isahan Balita. Magandang araw, kabahaging Jake. Kakatawanin ng Mindoreño na si Gart magpusaw ang bansa sa prestigyosong Asian Mountain Bike Championship Men's Junior Division na gaganapin sa Sangchon City, Jeollanam Province sa bansang Korea sa Oktobre 19 hanggang 23. Si Magpusaw, 17 taong gulang at tubong Mamburao, ay isa na nga nangunguna at di-kalibreng rider ng Pilipinas para sa kanyang pangkat ng edad. Nakasaad sa social media post ng PIO Occidental Mindoro na sa edad na 14, si Gart ay tinanghal na kampiyon ng lalawigan nang makuha niya ang pangkalahatang titulo sa Arawatan Feasible Mountain Bike Challenge noong 2019. Nakuha din ito ang kampyonato sa 2021 Junior MTB National Championship. At yan ang balita mula dito sa DZYM Mindoro. Ako, si Lori Di Navarro, nag-ulat sa mga panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Isahan Balita. Maraming salamat si Lori Di Navarro ng DZYM Mindoro. Balikan ko lang yung ating pong Boses ng Bayan question, mga kasama. Ang ating Boses ng Bayan question, yan po. Kasagsagan ng pandemic. 3.6 milyong Pilipino ang dumanas ng mental health problems at nagpapatuloy hanggang ngayon. Ano ang magagawa ng pamilya at itong mga nakapaligid sa mga batang ito sa ganitong sitwasyon? Yan po, mag-comment po sa 0917-539-2189. Meron tayong reaksyon. Ito, nanggagaling po ito kay Hill, itong ating listener at viewer, mga babae. Sabi niya, noon pa man, marami na ang dumadanas ng mental health problems, ngunit mukhang mas dumami dahil sa hirap na dulot ng pandemya. Ang tanging magagawa ng pamilya para sa bawat isa ay magtulungan. Yan po, mag-usap, maging open sa isa't isa dahil sa ganoong paraan, mas gagaan ang kanilang pakiramdam at may isip nilang may kakampi sila, hindi nag-iisa,
at mas nararamdaman nila ang pagmamahal. Yan. Communication is the key. Yan ang sinasabi po nitong si Hill. Mga babae, napakaganda ng komentaryo ni Hill. No, ha? Ito namang si Lisa, ang sabi niya, isa sa mga pinakamalaking problemang kinakaharap ng mga Pilipino ay ang mental health issues. Madalas ay pamilya ang siyang nagiging dahilan nito dahil hindi lahat ng pamilya ay pare-pareho. Madalas nagugat ito sa hindi pagkakaintindihan. Ang pinakamaitutulong ng pamilya ay ang pakikinig. Hindi man lahat ng miyembro ay kaya magpahayag na kanilang damdamin ukol sa ganitong saloobin. Lahat naman ay kayang umunawa at makinig at doon maaring maging resulta ng magandang epekto sa isang individual. Uy, napakaganda po ng reaksyon nitong si Lisa, mga babae. Patuloy kayong mag-comment sa 0917-539-2189, mga kababayan. At ika nga tatanggapin namin yan at babasahin natin para sa ating nationwide live streaming at broadcast. In the meantime, tatanggap muna tayo ng report mula naman sa Kongreso, ang ating congressional correspondent, kabahaging Ma Rodriguez. Congressman ang Argel Kabatbat isiniwalat ang anomalya sa COMELEC kaugnay sa kanyang nominasyon sa Magsasaka Party List. Report galing po kay Mar. Kamin, Ma Rodriguez. Isahan Balita. Isiniwalat ni Magsasaka Party List Congressman Argel Kabatbat bilang na mga board members ng grupong Magsasaka kaugnay sa di umano'y katiwalian sa COMELEC. Sa pamamagitan ng isang press conference, sinabi ni Kabatbat na kasalukuyang nakapending sa COMELEC ang kanilang kaso kaugnay sa pag-upo ni Kabatbat sa Kongreso bilang kinakawan ng Magsasaka Party List. Subalit sinabi ni Kabatbat na si Robert Gerald Dasal Jr. ang siyang ipinuroktaman ng COMELEC bilang kinatawan at hindi siya. Si Kabatbat sana ang first nominee ayon na rin sa petisyon na inihain ng COMELEC ng Magsasaka sa COMELEC. Dahil dito, naniniwala ang Magsasaka na nagkaroon ng hokus-pokus sa loob ng Commission on Elections. Kaugnay naman ito, nanumpa na rin si Congressman Gerald Kabatbat, Congressman Robert Gerald Nasal Jr. bilang bagong kinatawan ng Magsasaka Party sa Kongreso. Nanumpa si Nasal para sa kanyang oath of office kay Judge Jose P. Pineda ng Quezon City Regional Trial Court Branch 220 noong nakaraang October 10, 2022. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Isahan Balita. Ma Rodriguez, alam mo, pinag-uusapan natin ang mental health issue. No? Alam nyo, mas marami ho akong nabalitaan. Sabi nga kanina, kinikwento ko kay Dr. Gaba yung sitwasyon na nagpakamatay yung anak ni Senator Miriam Defensor Santiago, no? Isa pang hindi ko makakalimutan na talagang life-changing na kamatayan bukod yung kay Angelo Reyes, no? Yung naalala niyo ba yung estudyante ng UP, si Cristel Tejada? Ito pa yung nangyari 2013 o about 9 years ago, no? Etong si Cristel Tejada, matalinong bata, ito po ay hindi nakakuha ng exam sa University of the Philippines dahil meron silang policy na no late payment, no? At ang ginawa po ni Cristel Tejada, mga kababayan, uminom ho ito ng silver fluid, no? Nagpakamatay. Pero dahil sa kanyang kamatayan, talagang tinalakay po itong nawala yung no late payment policy ng UP, mga kababayan. Kasi pinagbabayad siya ng tuition fee na 10,000. Diyan po, forced LOA. Yan pong si Cristel Tejada. Alam niyo ba, talagang marami hong nayanig sa nangyari na yan. Kaya pati yung UP, tinanggal na ho yan. Yung mga no late payment policy na yan, mga kababayan. Yan ang isa sa mga naitatak na ang mga bata, hindi ho natin dapat i-pressure. Of course, yung mga ibang mga kaso na naalala natin, o yung, sino ba? Yung artista na si Alfie Anido nung araw, di ba yan? Si Angelo Reyes, ito yung Armed Forces Chief and Defense Secretary. Nakita nyo naman nung ginawa niya. Di ba? Sa bagay, siya naman po ay inaakusahan doon sa Senate hearing,
pumunta sa harap ng libingan ng nanay niya sa Loyola Memorial Park. Yun, binaril ang kanyang sarili, mga kababayan. No, ha? Isa pang hindi natin makalimutan, of course, yung anak nga ni Miriam Santiago. Ito naman po yung nangyari 19 years ago. Itong si Alexander Robert San Diego. Ito po 22 anyos lang. Ang sinasabi nila, ito kasi bumabagsak sa kanyang mga grades sa Ateneo sa University of the Philippines, mga kababayan. Kaya nangyari ho doon, bumabagsak siya sa constitutional law. Yung nanay niya, eksperto sa constitutional law. Meron tayong narinig na ika nga ay medyo binuli ito ng ilang mga profesor doon. Ang nangyari po, at the age of 22, nagbaril sa sarili. Ito pong si Alexander Robert Santiago, mga kababayan. Yan po yung mga iba pang nalalaman natin. Si Alfie Anido noong 1981. Sino ba? Si Maria Teresa Carlson. Naalala niyo si Maria Teresa Carlson, yung asawa ni sino yun? Yung yung politiko, si Fariñas, asawa ni Rudy Fariñas. Yan po, nagpakamatay din yan. Biro mo, Miss Young Philippines in 1979. At nitong mga nakarang araw, marami mga Korean stars, mga sikat sa Korea, ang ika nga nagpakamatay din. Talagang worldwide ang problema po. Naalala ko yung paborito kong star na si Robin Williams, no? Si Robin Williams, ganun din, mga kababayan. Talagang kailangan talaga asikasuhin po itong sitwasyon na ito. In the meantime, tatanggap tayo ng report mula naman sa Maynila, no, ha? Ito po si Nestor Kagitla. Lungsod ng Maynila muli na namang nagpaalala sa nalalapit na araw ng Undas na sumunod sa ipatutupad na patakaran sa loob ng sementeryo. Nestor Kagitla, please come in. Isahan Balita. Muli na namang nagpaalaala ang Manila LGU sa mga tutungo na individual at pamilya sa mga puntod ng mga namayapa nilang mahal sa buhay sa nalalapit na Undas 2022 sa sementeryo na sakop ng lungsod. Mahigpit na ipinagbabawal na ali-tuntunin na ipapatupad dito. Una, ang paglilinis, pagpipinta at pagsasaayos ng mga libingan ay hanggang October 25 lamang. Pangalawa, pansamantalang bawal munang maglibing sa araw ng October 28 at papatuloy sa November 3. Ikatlo, ang mga pangunahing gate ng Manila North at Manila South Cemeteries ay bukas mula alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon lamang simula Sabado ng October 29 hanggang Miyerkules November 2. Bawal ang mga sumusunod na mga item guidelines sa loob ng Manila North Cemetery at Manila South Cemetery simula Sabado October 29 hanggang Miyerkules sa November 2. Bawal din pumasok ang mga batang edad 12 taong gulang pababa, maging ang mga individual na hindi pa nabakunahan. Kabilang sa mga bawal ang anumang uri ng sasakyan, mga inuming may alkohol o alak, nasusunog na materyales o anumang bagay, mga baril at anumang matutulis na gaya ng kutsilyo, pamutol at iba pa, video okay o anumang sound system na maaaring magdulot naman ng malalakas na tunog, mga deck na mga card, bingo card o anumang uri ng pagsusugal. Mula dito sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa mga panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Isahan Balita. Maraming salamat sa iyo, Nestor Kagitla. Balikan ko lang yung ating question. No? Baka may pahabol tayo. Ang ating boss ng Bayan question bago tayo mag-break. Kasagsagan ng pandemic, 3.6 milyong Pilipino ang dumanas ng mental health problems at nagpapatuloy hanggang ngayon. Ano magagawa ng pamilya sa ganitong sitwasyon? Naalala ko, mga babaeng, yung sinabi na ating producer, si Mel, sabi niya, yung sikat na bag designer na si Kate Spade, yan, nagpakamatay din. Ako, yung paborito kong television chef, no ha? Na magaling magluto, si Anthony Bourdain. Naalala niyo yun, may television show, yun din. Ganon din ang sitwasyon. Hindi natin malaman, mga kababayan, kung anong dahilan kung bakit ganyan. Anyway, magbabalik po ang Isahan sa Radyo Pilipino. Isahan Radyo Pilipino.
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan. One-on-one. Well, mga kababayan, tinatalakay ho natin ay ang issue ng mental health dito sa Pilipinas. Sabi ko nga sa inyo, ito po ay worldwide phenomenon. Pero binabasa ko po yung statistika ng WHO. Ang sinasabi ng WHO sa buong mundo, ang namamatay daw po sa suicide ay 700,000 people. Ako, isipin ninyo, 700,000 people ang namamatay dahil po sa nagpapakamatay. Yan, ha? At sinasabi pa po rito, for every suicide, there are many more people who attempt, mga kababayan. Lalong-lalo na raw po dun sa mga may edad na 15 hanggang 29 anyos. From 15 to 29 years old, ito po ang pang-apat na leading cause of death. Yung mga teenager o kaya ay yung young adults kung tawagin natin papunta sa yapi. From 15 to 29 years old, suicide daw ang hindi ho cancer. Hindi ho sabi nga natin COVID ang pumapatay sa kanila. Ang pumapatay sa kanila ay suicide, yung sarili nilang problema. At sinasabi pa po rito 77% ng mga global suicides, mga kababayan, ay nangyayari daw po sa mga pamilya ng mga mahihirap at middle income countries. Low and middle income countries. Pilipinas yun. Di ba yun ang sinasabi natin? Tayo po'y papunta pa lang sa pagitan ng middle income. O, eto pa po ang isa. Ang sinasabi pong common methods of suicide, ang sabi po ng WHO, ay pesticide. Yan ang ginagamit. Pagkatapos, pagbigti o kaya ay firearms. Alam nyo, may mga kaibigan akong mga law student, yung mga anak nila. Ganun talaga. May kaibigan ako dating MTRCB chairman, no? Si attorney, hindi ko na maalala pa, Toto Villarreal. Naalala nyo ng araw. May anak yun. Ganun din, lumundag. Lumundag sa isang building, tinapos ang kanyang buhay na hindi malaman kung ano po ang dahilan, mga kababayan. Ako, grabe. In the meantime, eto po, merong reaksyon. Etong si Ango, tama ba ito? Itong sabi niya, doon sa ating tinatanong. Para sa akin, normal lamang na makaramdam ng takot at pagkabalisa sa panahon ng COVID-19, lalo na tumatagal ang krisis na ito. Bukod sa pag-alaga ng ating kalusugan upang makaiwas sa coronavirus, mahalaga rin na alagaan natin ating mental health habang nananatili sa loob ng bahay. Kami sa bahay, sinasabi ko sa aking pamilya, huwag hayaang malugmok sa mga negatibong pag-iisip at huwag mahihiyang humingi ng tulong kung kailangan mo. Yan ang sabi ni Ango. Alam niyo po kasi nga, marami sa mga kababayan natin, lalo na sa hirap ng buhay, marami hong sitwasyon na pami-pamilya pa ang gumagawa niyan. Actually, sa totoo lang, meron hong patakaran ngayon sa media na hindi inire-report yan pong mga ganyang mga sitwasyon. Hindi ho nire-report yan dahil sa totoo lang, mga kababayan, parang pinopromote mo pa di ba, na that is the way out, no, ha? Pero totoo ho yun, kapag meron kayong anak na, ako may lumapit sa akin, sabi niya, Jake, paano ba itong anak ko medyo nagiging loner? Alam niyo po, ang solusyon niyan ay galing po sa pamilya, no, ha? Kung wala pong problema na halimbawa ay hindi naman po nagkaroon ng krimen sa loob ng pamilya ninyo, ang talagang problema diyan ay komunikasyon. You know, I'm talking of personal experience, no, ha? Ang sinasabi ko, ang pinakasolusyon diyan, mas marami ang anak ninyo, ha? Ang kailangan niyan ay may communication ang tatay, nanay sa kanilang anak. Hindi pwede yung ang komunikasyon ng tatay at nanay ay pare-pareho sa bawat anak. Hindi ho pwede yun. Ang kailangan po, mga kababayan, kapag ang inyong anak, halimbawa 3,
ibang treatment ninyo sa bawat isa. Individual po ito. Dahil ang sinasabi nga natin, pag sinabi nyo pare-pareho kayo, lalo na pe-pressure yung mga bata eh. Ang masasabi ko lang sa inyo, ang pinakamainam na gawin dyan, yung mga nakakausap ko, sabi kong gano'n, kailangan mag-role-playing kayong mag-asawa. Halimbawa, pag may problema po yung anak ninyo, kailangan meron siyang matatakbuhan. Meron siyang makakausap. Ang problema ko kasi ng mga pamilya ngayon, mga kasama, hindi ko naman sa nila lahat, kapag nagkaroon ng problema ang bata, parehong magagalit yung nanay at tatay. Parehong nagagalit yung nanay at tatay, mga kababayan. No, ha? At pag nagalit po yung nanay at saka yung tatay, mga kababayan, yung mga bata ay wala akong pupuntahan. Pupunta sa lola nila. Pag pumunta sa lola, naku, yung tatay mo, walang yan naman talaga yan. Pag pumunta naman doon sa lolo, naku, yung nanay mo, malandi yan. Pagkatas, pag pumunta pa sa mga kaibigan, naku, ganyan din ang mga magulang ko. Hindi ako pinapansin eh. Diba? So, yung kanilang side of the story ay lumalabas sa istorya ng pamilya doon sa nanay at tatay. Kailangan po, pag sinabi ho nating mga kababayan na we are hearing out to our children, dapat ho hindi lalabas sa ama at hindi lalabas sa nanay ang usapan. Halimbawa, nagkamali yung bata. Ang dapat po, isa lang ang magagalit. Ang magagalit lang ay yung nanay. Di ba? Pagkatapos yung tatay naman, kukunin yung side ng anak. Dapat intindihin mo anak ganyan. Hindi pwede yung dalawa kayong galit. Dahil the moment na lumabas ang komunikasyon sa inyong mag-ama o itong nanay at tatay, pupunta ho sa labas yung anak ninyo at doon maghahanap ng confirmation. May problema na ho kayo, mga kababayan. Di ba? Kaya sinasabi natin, iba ang komunikasyon kay kuya, iba ang komunikasyon sa ate, iba ang, hindi pwedeng pare-parehong treatment kasi naglalabanan ho yung mga bata. Pero ang importante, huwag sabay pagagalitan ng bata. Dapat to i-trace out ninyo yung issue. Dapat yung isa ay umiintindi. Yan po aking advice doon sa mga kaibigan ko. Meron ng kaibigan nga presidente ng isang malaking agency. Yan ang problema niya. Nung may problema siya umiyak, sinabi ko, itong gawin mo. Nagbago na ngayon. Yung anak niyan dati ay gusto mapag-isa, yung panangungunam gaya sa ika nga, labas sila ng labas. Ganun katindi. Kasi nga po, yung bata ay meron na siyang nalalapitan, meron na siyang nakakausap. Halimbawa, yung anak nila Miriam Defensor, di ba? Kung hindi nila pinagalitan yun o something like that, di ba? Hindi. Dapat may komunikasyon. Na kinikwento ko, maski mahirap po tayo mga kababayan, ang importante bilang magulang, huwag lalabas sa pamilya ninyo yung pong yung mga ganyang emotional na problema. Kailangan maglabas yung bata, magkaroon ng tiwala doon sa kanilang tatay. Magkaroon ng tiwala sa kanilang nanay. It's either two sides Pwedeng tatay muna magalit, kakampihan naman ng nanay, pakinggan ng nanay yung anak. Di ba? Pero hindi pwede yung sabay yung tatay at saka sabay yung nanay. Kasi nga, pupunta yan sa lolo't lola, pupunta sa mga tiyahin na tiyuhin, pupunta sa mga kaibigang walang hiya, susulan, lalo na pag napunta rin sa mga kaibigan na grupo ng mga suicide boys. Ako, yun ang problema natin, mga kababayan. So yan po word of advice ko lamang sa inyo, mga kasama, dahil yan po ang talagang nangyayari ngayon. Napakaganda ho ng topic natin na sana mahaba-haba yung kwentuhan natin kay Dr. Anuj Gaba. Ito po ay Philippine Mental Health Association Associate Affiliate. No, ha? Napakaganda ho nung, of course, sabi nga niya, naintindihan daw niya yung Tagalog. Pero marami pa akong gustong itanong. No, ha? Pero because I have so many ideas also on how to deal with it. Because the problem really ay sa pamilya. Sa pamilya po ang problema. Kapag ang mga bata ay sabi nga natin, lumabas ang kwentuhan sa nanay at sa tatay at pinayagan ng mga magulang yan na hindi nila na-resolve. Sabi nga natin, huwag nating sabay pagalitan ng bata. Kailangan kampihan natin kasi that way, itinuturo natin ang mga bata sa right decision making. Di ba? Yun ang sinasabi ko natin. Anyway, marami po tayong pag-uusapan pero sabi nga, tapos ang ating oras. Maraming salamat po sa lahat po na nanood. Maraming salamat kay Dr. Anuj Gaba ng Philippine Mental Health Association. Isa po siyang associate affiliate. Maraming salamat din kay Nestor Kagidlay, ating mga correspondents.
na ika nga mga kabahagi natin mula sa iba't ibang lugar. Yan, sina Ma Rodriguez, sila Loredina Baro, sino ba? Si Melanie Hugo, si Jade Ahero, Tony Sandoval ng Lucena, mga kababayan. In the meantime, sa ngalan po, mga kababayan, ng ating broadcast team at management ng Radyo Pilipino, kay Cassie, ganoon din kay Mel, si Ann, at ang ating mabilis at matinding technical group. Maraming salamat po. Harapin natin ang bukas ng may pananampalataya at pag-asa. Ako po si Jake Madaraso. Maraming salamat. Inyong natunghayan ang Isahan kasama si Jake Madarazo. Hanggang sa muli, dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santo, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino, Radio Filipino, Radio Filipino.